Ngayong araw mga Skiluwag ay pupunta kami pa doon sa Bungon Spring at adto kami magpo-food trip. Sobrang napakanindot pa talaga liguan dito kasi sobrang napakabugnaw ng tubig at nagsusugba na lang kami ng mamoy at isda na tabagak at ito na lang ang ipo-food trip natin ngayon at tara samahan nyo kami. So what's up mga Skiluwag, ngayong araw na to ay pupunta kami ngayon sa Bungon Spring at adto kami magpo-food trip at chinecheck muna natin daan ng panahon kung okay lang ba. At dito ay naghapit muna kami sa merkado para magpalit kami ng masugba namin at nagkukuha na dayon kami at tinitimbang na dayon ni ate. Pagkatapos namin magpalit ng baboy, magpunta na dayon kami sa isdaan para magpalit din kami ng isda na masugba namin. At ayan na nga, sobrang napakadaghan pa talaga ng isda nito at ang labas-labas pa talaga. At dito ay nakikilo na dayon si nanay ng isda at nagpusing-pusing pa talaga ang mga amaw dito. At sinusuod na dayon ni nanay sa plastic ang isda na napalit namin. At dito ay naghapit na lang kami ng mga lamasons namin para magkumpleto talaga ang ating putahe. At ito na nga, tapos na kami nagpalit sa mga sugbain namin. At ayan na nga, adto na kami padung sa Bungon Spring. At sobrang napakabukid pa talaga ang agian namin. At dito ay hapit na talaga kami maabot. Ay nakakaw-lakaw na talaga si Tatang. At sila si Tasan naman ay nagsunod sila at nagdala sila ng kanilang motor. At meron pa nga sinasabi si Tasan, grabe kabukid. at sobrang napakabukid pa talaga dito sa pinuntahan namin na Bungon Spring. At ito nga ang mga kuyog natin, maliligo kuno sila ng bungon kasi wala na silang mga ligo-ligo, sobrang backlog na daw nila. At dito ay nilusob na daw namin at wala nang padugay-dugay pa. At dito ay tumatabok na kami sa CCLX nga bridge. At sobrang napakanindot pa talaga dito laagan at maligo-ligo. Sobrang napakabugnaw-bugnaw pa talaga ng tubig nila dito. At pwede talaga mainom mo at sobrang makabukid-bukid nga talaga. At sa mga oras na to ay hindi na kami nagpadugay-dugay pa, naghaling na dayon si Tasan. At para masugba na ang dala namin na isda at baboy. At hiniwa-hiwa muna namin daan ang mga baboy namin o saan namin isugba. At ito na nga ang tabagak namin na dala. Hubas na naman ang bahaw natin na mais niya kanon dito. Sobrang napakalami talaga dito maligo kapag hangubir ka, mahuwasan ka talaga sa kabugnaw. At dito ay hinugasan muna ni Dudong ang isda namin para ready na talaga sugbain. At kinupay-kupay na dayon niya para malimpyo talaga ang isda namin. At hinugasan na rin ni Tatang ang baboy na sugbain natin kasi sobrang wala talaga nahugasan at nalargo lang talaga og timpla. At sa oras na to ay minarinit na namin daan largo para mutuhop talaga ang lasa ng ganda ng sarap ng sugbain na baboy natin. At binutangan na din natin ang isda natin ng asin at para maglami-lami talaga gyud ig sugba. At sobrang malas pa talaga kasi hindi kami nakadala ng sugbaan at nagkakuha na lang kami ni Dodong ng kahoy para himong sugbaan namin. At sobrang napakadako pa talaga ng uma dito. At dito ay binali na lang namin ang kahoy kasi hindi kami nakadala ng sundang. At dito ay pinunaan pa talaga ni Dodong ng usa ka kahoy para masigo di talaga inig sugba. At ayan na nga, pabalik na kami doon pa dong. At ito na nga, iplaplaster namin ang aming kinuha nga kahoy. At binabagan mula nila ng mga kahoy na dagko at ipatong-patong ang mga kahoy nga buhi. At siyempre pwede na yan sugbain. At ito na nga, ibubutang ni Tasan, sobrang napaka-organic pa talaga ng sugbaan namin. Maluluto talaga yan, hindi yan mahihilaw. At dito ay sinama na rin ni Tasan sa pagsugba ang tabagak at ibitaw-butang niya sa daplin para talaga magkadungan og kuluto daw. At pagkatapos ay pinapaypayin na dayon niya para maluto talaga og dali. At dito ay sobrang hapit na talaga maluto at binalibali na talaga ni Rugi. At habang nagsusugba pa sila doon at nagtugsaw muna kami ni Tasan at ni Tatang at may pasamsaw pa talaga si Tatang dito at nagbidyo-bidyo pa talaga siya. At dito ay tumugsaw na talaga si Tasan at sobrang natugnaw-tugnaw pa talaga kuno, sabi niya, at sinabligan pa talaga niya ang kasama namin. At sobrang marirelax talaga ang lawas mo dito kapag tumugsaw ka dito sa Bungon Spring. At hindi na talaga nakaagwanta pa si Tasan at nagsaum-saum na talaga siya. At dito naman ay nagdungan-dungan pa talaga sila si Tatang at si Tasan sa pagsaum. At nagikis-ikis pa talaga ang pagbidyo ni Tatang at sobrang napakalisod talaga kuno. Sobrang napakabugnaw-bugnaw talaga dito at nagpusing-pusing pa talaga dito si Tatang. At sa mga oras na to ay naluto na talaga ang uban at sobrang napakalami talaga ng sinugba nito. At nistingan mo na dayon ni kuno ni Tatang ang sobrang lami ba talaga kuno. Dito naman ay hiniwa-hiwa muna namin daan ang mga bombayers namin para magbuhat kami ng sausawan. Sa oras na to ay nagkuha na talaga kami ni Dudong ng daon sa saging para himuhukaran namin kasi wala na kami plato-plato pa talaga para wala na hugasan. At dito ay nakakita kami ng sili at kinawat na namin at shoutout sa tag-iya nito. At dito ay niyabaan na namin ang hukaran namin ng patis at suka. Pagkatapos ay binutangan na namin dayon ng bombay at pinusakan-susakan namin ng sili. At ito na nga, naluto na ang aming sinugba na baboy at hiniwa-hiwa na dayon ni Tasan. At dito naman ay pilinastar na namin dayon ng aming hukaran at hinukad-hukad na namin ang mga kanon. At sobrang nagkaguliyang na talaga kasi sobrang gusla-gusla na daw kuno. At ito na nga ang putahin natin tanan na sudan. At hindi na namin nayabo at pununit-punit na lang nila kasi sobrang napakagusla na talaga kuno. At dito na mga ngaon muna kami. Okay, ngaon muna kami. Sige. Una no, napito sinugba.
Mahalaban kayo. Yung 14 kilo eh, gulay. Hiningot ako. Paan. Malas ko yun. Alam ko kung balik. Dato na yung kilo dapat. Kado. Bes, utot. Yan, hindi ko pinanan nyo. Lagi may mga sinisir sa bagaka. Ano ba? Nagagawag. Jinsi. Mahal ba? Bungon din dito. Tako na bungon din. Tampuot mo din. Cikis eh. Nah. Enggak. Ito hangul. Ini udah kesabutan. Ini dia kan. Sabut tu noh. Paham? Wala ito dirang buhay deh. Mama tu. Bila mama tam. Bugong kita ni, gamuk-gamuk ni. Damok lagi mahurot ko. Nak dengan sekisi dulu, abot pala ginaga na kiri-kiri dia. Mana? At sa puntong ito ay pauwi na talaga kami pa doon kasi sobrang natugnaw-tugnaw na talaga kuno. At sana ay nalingaw lang kayo sa video namin at please like and share sa video na to para mas madami tayong mapupudrip. At bye na sa inyo.